Walang pambiling wifi 6 ito muna. Muna tayo sa mumura. Muna tayo sa mumura. Manual. So, titingnan lang to pag hindi mo na-config. Power supply 9 volts 0.85 ampere. LAN cable standard green. Late lang pala to. Kailangan lagayan. Mas maliit pa pala siya dun sa astig na wifi. Uy, pang-gaming! Pang-gaming! Yeah. Uy, dyan ako kakulik. Ready pa pa eh? Narcosis. Kaya maano ko yan, masarap. Dual band. Kaya papa, masarap ko yan. 2.4 and 5.0 5 gigahertz. Okay. See the difference of new. Set button. LAN 1, LAN 2, 1. Power. Dito lang may lamok kasi, may lamok. Saka ng ano.